For today's video ay hihingi po tayo ng medical assistance para sa reseta ng aking nanay dito sa ating 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo. With the partnership of ZMI Hospital, aalamin po natin ang mga requirements dito. At ito na nga ay ang medical certificate, original and photocopy, indigency, original and photocopy, patient and representative ID, photocopy, request and prescription, photocopy. Kaya keep on watching para malaman nyo ang proseso sa pagkuha ng medical assistance sa ating Congressman Fernando Didi Cabredo at sa ZMI Hospital. Ang laking tulong po sa atin ito dahil hindi lang po ito sa gamot, pwede rin po ito sa mga request gaya ng laboratories, x-ray, CT scan, ultrasound, to the echo at iba pa. At eto, papunta na ako sa aming barangay hall para humingi ng Certificate of Indigency, isa sa mga requirements na kailangan ko. At andito na po ako sa barangay hall ng Bacong, Ligao City. At dito nga inabutan natin si Kapitan na busy sa pagpapatrabaho ng kanyang project. Nice Cap, at pagkatapos ng konting kwentuhan, pumasok na po ako dito sa barangay hall para kumuha ng Certificate of Indigency dito kay Ma'am Mary Jane Mustira. Maraming salamat nga po pala sa laging pag-assist sa akin dito sa tuwing humihingi po ako ng Certificate of Indigency. Hindi nyo po na itatanong na halos buwan-buwan po akong pumupunta rito para humingi ng Certificate of Indigency para sa medical assistance. Kaya't maraming salamat sa secretary, kay Ma'am Mary Jane Mustira, kay Angeline Fillarda, kay Choboy Kilyosa, Ma'am Sonia Basag, at kay Chaason Palima, at lalong-lalo na po kay Kapitan at sa barangay official. Okay, andito na po ulit tayo sa ZMI Hospital. At pumunta ako dito sa medical records para kumuha ng medical certificate. Ayan. Thank you po pala kay Mark at Sir Sydney sa pag-assist po sa akin. At pagkatapos po natin makumpleto ang ating requirements, pupunta na po tayo dito sa social service ng ZMI para isubmit ito at konting interview at magpipill up tayo nitong form. At pagkatapos nun, bibigyan naman po tayo ni ZMI ng quotation at ibibigay sa atin yung Xerox copy ng medical certificate at certificate of indigency. At yun naman po ang ating dadalhin sa opisina ng ating 3rd District Congressman. Okay, andito na po tayo sa Tuburan, Ligao City at on the way na po tayo sa opisina ng ating 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo. Okay, andito na po tayo. At eto, may mga nauna na po sa atin. Eto po yung opisina ni Kong. Ayan. Native na native. Sinauna po yan. Paunahin na po muna natin itong mga senior citizen na humihingi din ng assistance. Okay, tapos na po tayo dito sa opisina ni Kong at nabigyan po tayo ng guarantee letter na nagkakahalagang 5,000 pesos. So, napakalaking tulong na po nito para sa akin. At babalik na po tayo sa CMI. Ito po yung dadalhin natin doon sa social service para marilisan na po tayo ng gamot. Okay, nandito na po ulit tayo sa ZMI at eto na po yung ibibigay natin sa social service kasama yung reseta. Yes, andito na po kami sa pharmacy ni Sir, kasama ko yung taga social service at eto naman si Ma'am ng pharmacy. Piniprepare na po yung mga libreng gamot na ibibigay sa atin. Nagkakahalaga po yan ng 5,000 pesos. So, laking tulong po nito sa akin dahil saan ko pa ba ito hahanapin? So, thank you very much. Lalong-lalo na kay Congressman Fernando Didi Cabredo at sa CMI Hospital. Thank you very much sa napakagandang programa ninyo. Napakabilis lang po ng proseso. Inabot lang naman po ako ng half day. So, konting tiyaga-tiyaga lang po.
At dahil tapos na tayo, ihatid ko na po tong gamot sa nanay ko. Thanks for watching. Bye-bye.